2-0. Dos. 4. 5-0. Guys, Kabatang Ilocano, dito naman tayo mag-basketball, magpapawis. Yan, maghihintay ng kalaro. Mainit-init pa. Anong oras? At? Do! Jordan! Dos 0. Dos. 4-0. Five 0.
6. Paslakan ka makatartaray. Basog mo yung bagang ako, harap pro tidalan ha. Naglingid mo. Hindi, pag may referee. Okay lang pagpan, palang referee. Walang problema ng referee, pero pag may referee, Technical 'yon. technical, 3 minutes, kaya nga. Or 2-6. 3-6. 6-4. 4-6. Six more. Mama, 6-4! Ali pong nga to ah! 6-4! Napalit kasi si Manggers. Doon naman nakatira si Janjan ng 7-4. Masarap yun! Ba't hindi tira? Sayang nga.
8-4. Kalahati. Gibangir ni. Traveling. Kabayan, kabayan. Change court. Zero four. Kagodwa. 05. Good, good. Malis. 3-5. Yun. 3-6. Slack kamag gawin dito kakawan na. Kinamalong. Ay, hindi pinabot yung bola.
Dapat no, kan, sukat ang kabilang. Sukat ang kabilang. Hey. Sukat ang kabilang. Kor. Sipugod. 6-6. Basta sila. Bahala na sila dyan. Score. Kalahati nga. Kalahati. Kalahati. Six, 10, 7.
Takbo! Oh. Maraming score, kumiti kami dito. Diyos mo na! Ay! Tinira mo yun. Hindi na pala nasidag. Ya, sidag mo na. Duwa kayo. Tingnan mo na, Dos. Tira na. Bang. Pito na lang. Nine three. Do. Zero five. Doon sa kabila.
Di mo pala. Sayang. Taray ka ha? Seven! Wait, 7-20! 7-0! Ito na lang, tatlo! Kaya pa! Dos! 7-0. Magandang laban. May sanga taray. Nibasog, nibasog. Game ball.